Mahal. 20. 20. Hindi ka ba dun sa kanila? Kumaya. Naong na. Dapat mo. Dapat. Okay, ikara dito. Internet at ka. Maglaglaan ha. Magkalasan ko ato na ito pundo balay. Magkatang na ka ni tatay mo. Nani? Karon yung donation. Ang baka rin din sila. Dawa ko balik ka. Dawa ko balik ka. Wala naman ka kailangan mami, kailangan ka itong ikaritan. Ikaw sa baka. Dili mo ako sa langin mga. Eh, kuan, kanang taytayan, makaaga ka sa sunta. Nagod ka. Eh, babay. Estudyante? Ito, ito ka po.